Ating pong minamangaral sa umagang ito, ating beloved elder, beloved brother June Amaro. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating beloved preacher Joven Ferrer. Tayo po ay tumayo una mahal at magtaas tayo nating mga kamay. Opo, dakilat mapagpala mo namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat mahal na Panginoon Jesus sa umagang ito. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa paglangis mo sa bawat yugto ng panambahan. Hallelujah. Magmula po, hallelujah. Sa pag-iimsi, sa pag-awitan ng joyful at solemn songs, sa pagpapahayag ng mga buhay na patutunan yung pinagpalang mga anak. Hallelujah. At maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan. Hallelujah. Sa mga awitin ng iyong mga beloved choirs. At ganoon din po, maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa mga anak, hallelujah, sa katapatang pagbibigay, hallelujah, sa mga ikapo at handog. Mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa ganang akin, wala akong magagawa, mahal na Panginoon Jesus. Basahan lamang, hallelujah, likabok lamang ako sa iyong banal na harapan. Kami po humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang pagkukulang pagkakasala sa iyo. Hugasan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, banal dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Buksan mo po, hallelujah, ang puso't isipan ng mga anak, hallelujah, na maunawaan ang mensaheng paparating mo, hallelujah, sa umagang ito. At sa unang dalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, amin pong sama-samang sinasaway ang lahat mga ori, hadlang gawa ng diablo, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, glory to God. Sa kapahintulutan po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at paparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At dobling paggalang po, hallelujah, at pag-alala sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida sa di malilimutang magininto ang aral at turo na iniwan nila sa ating mga minamahal. At ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa atin po mga beloved elders na kasama ngayon at sa ating po beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Bubuinir at sa kanila pong beloved daughter Ate Bynes Nier at ganoon din po, hallelujah, sa inyong mga minamahal ko po kapatiran. Isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. At ganoon din po sa mga bisita. Welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At sa mga live webcast viewers, praise the Lord po saan man kayong dako. Magantabay lamang po kayo mga minamahal. Hallelujah. Glory to God. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat po, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa, hallelujah, maluwalhati po na krusada po, hallelujah, doon sa dako ng Kulion, Palawan, mga minamahal, hallelujah, sa pag-iingat po, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa aming biyahe papunta roon. Ganon din po sa aming pagbalik na kami po ay nakarating na maluwalhati. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At ganon din po, hallelujah, maraming salamat, hallelujah, sa mga pakikiisa ninyo, sa mga pledges, napakalaking bagay po yan mga minamahal, hallelujah, ganon din po sa inyong mga pag-ayuno, pakikiisa ninyo, ganon din po sa mga pagpupuri. Yan ay isang contribute mga minamahal, hallelujah, para magtagumpay yung aming lakad doon sa Kulion, Palawan. Hindi lang namin na tagumpay yun mga minamahal, bagkus tagumpay po natin lahat. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God po, hallelujah. Narinig nyo naman po yung mga patutuo ng aking mga kasamahan doon mga minamahal, hallelujah. Grabe po, hallelujah, ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nariyan yung kalaban na gumagawa talaga ng hadlang, mga minamahal. Ngunit
sa tulong at habag nating pinakamahal na Panginoon sa unang dalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah, hindi po nagtagumpay ang kalaban na yun, mga minamahal, dahil yung sasakyan namin, mga minamahal, magkahiwalay po kami ng barko na sinakyan, mga minamahal. Kaya yung aming mga gamit nandoon sa sasakyan, 4 na araw pa dumating bago doon sa Kulyon, mga minamahal. Kaya grabe po, hallelujah, pagdating namin doon, araw ng Huwebes, sabi nating beloved ordained preacher, bukas beloved brother John may gawain sa Kulyon, alauna ng hapon hanggang alas 5, kailangan maghati tayo. Ikaw magmensahe sa Kulyon, ako naman doon sa Lulo, dahil mag-overnight ulit tayo sa Lulo, alauna na alas 9 ng gabi hanggang madaling araw. Kaya sabi ko, paano ito kuya, wala kaming mga damit. Sabi niya, huwag kang mag-alala niyan, God will provide all. Sabi niya, palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Grabe po, hallelujah. At tuwang-tuwa po ako, mga minamahal, hallelujah, sa aming pagdating doon. Dahil grabe po ang kagalakan ng ating mga kapatiran doon. Hallelujah. Natapos kaming mag-overnight doon sa Kulyon, alas 5 pasado ng hapon. Sabi namin, pupunta kami ng Lulo sa kanilang kagalakan, pati yung mga kapatiran natin doon sa Kulyon. Sumama din sa amin doon sa Hallelujah Lulo para po mag-overnight doon, mga minamahal. Saka yung kanilang mga motor, mga minamahal. Kaya grabe pagdating doon, ang grabing galak na galak din ako, mga minamahal. Hallelujah, dahil nadatnan ko sila kung paano sila magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Joyful pa lang, hallelujah. Grabe po, hallelujah, ang unwaiting, hallelujah. Hanggang mag-altar call, mga minamahal, pati yung mga tumatayo sa pulpito, hallelujah, kung gising lang diwa, mga minamahal, talagang tumatalon, magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ganon, hallelujah, pinahalagaan nila ang kanilang pagpupuri doon, hallelujah. Sabi ko, grabe, glory to God kayong magpuri dito, mga beloved brother. Sabi nila, alam nyo, Brad, ginawa namin ito dahil sa kabutihan ng Diyos na ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Yung nandyan, maaksidente na kami sa laot, mamamatay na lang yung aming mga anak, pati mga problema namin. Hallelujah, wala kaming ibang ginawa dito, kundi ang magtaas ng aming kamay. Hallelujah, ipikit ang aming mata at magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ganon, hallelujah, kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At ganon din, mga minamahal, hallelujah, may gawain tayo doon sa Barangay Patag. Bagong open pa lang, mga minamahal, noon. Hallelujah, sabi ng ating beloved preacher doon, alam mo, Brad, nung bago kaming nag-open dito, dinimanda kami sa kapitan. Ang reklamo nila dahil maingay daw yung gawain, lalo na kung overnight. So sa madalit sabi, nagharap-harap sila doon sa kapitan. Ang sabi ng kapitan, ano bang problema mo? Bakit mo nireklamo ang elder? Ang sabi nung nagreklamo, hindi kami makatulog, napakaingay nila. Kaya sabi nung kapitan, naiingayan kayo, dapat magpasalamat tayo dahil mayroong mga tao na nanalangin sa atin, hallelujah, sa lugar na ito. Hallelujah. Samantala kayo, kung mag-videoke, mag-disco kayo, kung magpatugtog kayo ng radyo, nagre-reklamo ba itong mga Kristiyano na to? Hindi. Kaya kailangan magpasalamat tayo dahil may mga tao pang nananalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya sabi ng kapitan, gagawa tayo ng kasulatan, pirmahan mo ito, na wala nang magreklamo dahil itong mga to, nagpupuri ito sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Natapos na yung problema na yon. Sabi ng ating beloved preacher doon, mayroon na namang, hallelujah, nagplano ang asawa, kapatiran natin. Yung lalaki, hindi siya makatulog dahil maingay. Ang sabi niya, pupuntahan ko yung
gawain na yan. Pagpapaluin ko yung mga tumatayo dyan. Sabi nung kanyang asawang babae, huwag mong gagawin yan dahil pag ginawa mo yan, papatayin ka ng aming Diyos. Hallelujah. Sabi niya, pupuntahan ko yan, papaluin ko yan, daladala niya yung pamalo. Sige, sabi nung babae ng asawa, puntahan mo, subukan mo kung anong mangyari sa'yo. Pumunta yung lasing mga minamahal. Hallelujah. Hindi nakarating sa banal na gawain. Hallelujah. Nasabi niyang pagpapaluin niya mga minamahal yung mga tumatayo. Hallelujah. Natutulog, nakatulog mga minamahal yung gustong mamalo sa hallelujah, mga tumatayo sa pulpito. Ganon kabuti ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At hanggang mayroon tayong bagong gawain na binuksan doon sa Balanga mga minamahal, na ako pa ang first time na nakapunta doon. Hallelujah. 2 oras na nilalakad mga minamahal. Pag ulan, malakas ang ulan, 3 sapa yung tatawirin na malakas din ang current mga minamahal. Nariyan ang dadaanan doon sa ilalim ng kagubatan mga minamahal. Nariyan yung may bangin mga minamahal. Hallelujah. Nariyan ako nung pumunta kami doon mga minamahal, aksidenteng nadulas ako mga minamahal. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Na-slide ako. Mabuti na lang at mayroong mga maliliit na puno-puno ng kahoy mga minamahal. Doon ako sumabit. Hallelujah. Hindi ako tuluyang nahulog doon sa sapa mga minamahal. Dahil kung nahulog ako doon, hallelujah, mabasa yung aking Bible, yung bag, pati yung aking cellphone mga minamahal. Hallelujah. Grabe, ang sabi ko, layo naman itong gawain na ito, Brad. Sabi niya, alam mo, Brad, pinagtiyagaan namin ito dahil ang himala ng mahal na Panginoon hindi basta-basta, hallelujah, sa lugar na yan. Kung hindi lang sa kabutihan ng Diyos na ginawa, hallelujah, sa mga himala na natanggap sa ating mga kapatid doon, hallelujah. Mayroong nag-aksidenteng nagbangga yung bangka mga minamahal at yung hallelujah, isang sister doon, kapatira natin, na durog yung kanyang buto sa binti mga minamahal. Kaya yung balat na lang ang hallelujah, kumakapit. Kaya sabi sa doktor, naputulin yung kanyang binti. Ngunit mayroon siyang anak na kapatira na unang na-save. Hallelujah. Sabi niya na, magtiwala ka lang sa mahal na Panginoon. Ang Diyos na pinaglilingkuran ko ay buhay at totoo. Great physician, yung Diyos na aking pinaglilingkuran. Hindi maputol yung binti mo. Basta mananampalataya ka, tanggapin mo si Kristo bilang Diyos at Hari ng iyong buhay. Alam niyo po, mga minamahal, pinuntahan ng ating beloved preacher doon kasama yung kanyang anak. Hallelujah. Nilihans yung kanyang mama ng ating kapatiran. Hallelujah. At alam niyo, ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Matapos pong mailihans, hallelujah, unti-unti pong naigalaw yung kanyang, hallelujah, binti, hallelujah, nawala na po yung fracture, hallelujah, doon sa kanyang binti. Ganon kabuti ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, sa ministeryong ito. Pangalawa, kaya hindi nila maiwan-iwanan yung, hallelujah, mahirap na daanan na yon doon sa Barangay Balanga. Natapos na silang nagdaos ng gawain. Yung bata, matindi pala ang lagnat na mga minamahal. Iniwan ng nanay doon sa bahay, dumalo yung nanay sa banal na gawain. Pagkatapos ng banal na gawain, hallelujah, nagpasya ng umuwi yung beloved elder at yung kanyang anak dahil mayroon na silang bangka na masakyan at paalis na sana sila mga minamahal. Bigla pong mayroon tumawag sa kanila na sinabihan sila na baka pwede bumalik dahil yung bata namatay na. Baka pwede nilang ipag-pray. Dali-daling, hallelujah, bumaba sa bangka yung beloved preacher natin doon at kanyang anak. Hallelujah. At pinuntahan nila yung bahay nung, hallelujah, bata na 1 year old. 1 year old pa lang siya mga minamahal. Hallelujah. Na namatay na mga minamahal. Wala silang ibang ginawa. Nagtaas ng kanilang kamay, nagpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus at pagkatapos,
hallelujah, sa pagsisisi, hallelujah. Ikinas out nila yung demonyo kamatayan na yan, hallelujah. Alam niyo po ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, bigla po, hallelujah, sumigaw yung bata at hallelujah, naghanap ng didi. Hallelujah, palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ganon, hallelujah, kabuti ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Sabi ko, kaya pala, ganon na lang ang inyong sakripisyo dito. Sabi niya, oo Brad, dahil hindi po, hallelujah, nag-request po talaga yung, hallelujah, taga rito, na kung po pwede magkaroon ng gawain dahil, hallelujah, sa kabutihan ng Diyos na ginawa sa kanilang buhay, hallelujah, hindi nila makalimutan, hallelujah, yung mga pagpapala na yan, hallelujah. Kaya napakapalad po natin dito mga minamahal, hallelujah, na ganito po yung ating daanan dito, hallelujah. Doon mga minamahal, grabe po, from Lolo to, o from Colyon to Lolo, nasa mga 27 kilometers lamang mga minamahal. Ngunit, grabe po ang daanan doon mga minamahal. Ako bilang driver, pero nakita ko po na hindi po biro-biro yung mga daanan doon mga minamahal. At alam nyo po, hallelujah, yung sasakyan na dala namin, kung kayo-kayo lang, tayo lang dito, minamaliit natin yung sasakyan na yon. Pero sa tulong at habag nating pinakamamahal na Panginoon Jesus pagdating doon, malaki po ang pakinabang ng sasakyan na yun mga minamahal. Hallelujah. Grabe po. Akala ko hindi kayanin yung mga grabing matarik na ahon doon. Tapos dinadaanan pa sa tubig. Hallelujah. Ginawang kanal yung kalsada doon mga minamahal. Ngunit, hallelujah, grabe po ang pakinabang ng sasakyan na yon, hallelujah. Talagang kalooban na magkaroon ng sasakyan doon mga minamahal, hallelujah. Para po, hallelujah, sa mga kapatiran, para po sa ating banal na gawain. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, kindly po, pakibasa po sa Episo Kapitulo 6, versikulo 10, 11, 12 hanggang 13. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng Epeso, Kapitulo 6, ang talata po ay 10 hanggang 13. Ganito po sinasabi, sa katapos-tapos ay magpakalakas kayo sa Panginoon at sa kapangyarihan ng kanyang kalakasan. Magbihis kayo ng buong kagayakan sa Diyos upang kayo magsitibay laban sa lalang ng dyablo, sapagkat ang ating pakikipagbaka ay hindi laban sa laman at sa dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadidimang ito sa sanlibutan, laban sa mga ukol sa Espiritu, sa kasamaan sa mga dakong kaitasan. Dahil dito ay magsikuha kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo mga katagal sa araw na masama at kung magawa ang lahat ay magsitibay. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you po, beloved Bible reader. Hallelujah. Ganun po, mga minamahal. Hallelujah. Tayo po ay nakikipagbaka dahil sa ating mga kaaway. Ang ating kaaway, mga minamahal, hindi pamilya natin, hindi kaibigan, hindi kapitbahay natin, at ang ating kalaban, mga minamahal, walang iba kundi ang masamang espiritu. Kaya tayo, mga minamahal, kinahabagan, pinili nating dakilang Diyos, binigyan tayo ng sandata upang labanan ang kaaway. Kaya sabi na ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Pastor Lina Kumod Almeida, ang sandata na ating gagamitin, hallelujah, walang iba kundi lagi kang magpuri, mag-ayuno, huwag lumiban sa kanyang banal na gawain 3 times a week. Kailangan sikapin po na dumalo, mga minamahal, at kailangan pagdating dito, ibigay ang tao sa pusong pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah! Para tayo po ay protektahan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil siya po ang may kontrol, hallelujah, sa buong sanlibutan ito. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah! Kaya nagtagumpay po, hallelujah, yung ating spiritual battle, hallelujah, doon po sa dako ng Colyon, hallelujah, dahil po sa pakikiisa ninyo, hallelujah, sa pinansyal na ginagamit, hallelujah, at ganoon din po sa pag-aayuno, pagpapuri, mga minamahal, hallelujah. Kaya wag po nating mamaliitin, mga minamahal, hallelujah, dahil yung
hallelujah, mga pagpapala, hallelujah, doon, mga minamahal, ay kasama din, hindi lang kami, pati tayong lahat ay nagkakaisa para po sa krusadang yon. Hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Ganun kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At kindly po, pakibasa po sa Juan Kapitulo 10, ang versikulo po ay 10. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ito sa aklat ng Juan, Kapitulo 10, ang talata po ay 10. Ganito po sinasabi, hindi po nga parito magnanakaw, kundi upang magnakaw, at pumatay, at pumuksa. Ako'y naparito upang sila magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganan nito. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Ang diablo, mga minamahal, pumarito sa mundong ito upang magwasak, pumatay, pumugsa, manira po siya, mga minamahal, sa atin. Hindi na po niya, hallelujah, pinapansin yung mga unbelievers, mga minamahal, dahil alam niya na sa kanya na yon. Kaya ang pinupunta riyan ng kalaban, mga minamahal, tayong mga Kristiyano. Kaya yun na yung sabi nating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, yun na yung atin ang gamitin, mga minamahal, hallelujah, yung ating mga sandata, yung nagpupuri tayo palagi sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, mananalangin tayo at mag-ayuno at kailangan wag pong magliban na dumalo sa kanyang banal na gawain, mga minamahal, hallelujah, upang tayo po ay protektahan, hallelujah, sama-sama. Ganon po, mga minamahal, hallelujah. Napakasimple po, mga minamahal, ngunit pag hindi po natin gamitin ito po ang hallelujah, kaparaanan na tayo po ay manlamig, mga minamahal, kapag unti-unti na po tayong hindi na po dumadalo sa kanyang banal na gawain. Pag dumating tayo dito, baliwala na lang sa atin yung pagpupuri. Kaya kailangan po, mga minamahal, hallelujah, na ibigay ang 100% pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, sa 25 years ko pong paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, dito ko po napatunayan, hallelujah, na si ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang Diyos dito ay, hallelujah, buhay at totoo. Siya ay great provider, great physician, mga minamahal, hallelujah. Mismo sa aking sarili, hallelujah, napatunayan ko, hallelujah, na siya ay buhay, hallelujah, totoo. Hallelujah, hindi bulag, hindi bingi. Hallelujah, ang Diyos nating pinaglilingkuran. Hallelujah, sa ministeryo ito. Hallelujah. Kaya napakapalad po natin, hallelujah, na mayroon tayong beloved parents in the Lord, hallelujah, na nagtuturo sa atin, mga minamahal. Hallelujah. Lahat, ako ilang beses na ako, hallelujah, na mamatay na, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, napakabuti po ng ating Diyos. Hallelujah. Ito, hallelujah, kasama niyo pa kung magpupuri. Hallelujah, tiglilingkod sa Kanya. Hallelujah. Glory to God. Dati, bago tayo masave sa ministeryong ito, kanya-kanyang, hallelujah, problema na mayroon tayo. Karamdaman, sari-saring bisyo, hallelujah, walang kapayapaan sa puso't isipan. Ngunit, nung hallelujah, tayo hallelujah, pinili, tinawag na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngayon, hallelujah, sama-sama tayong narito, hallelujah, nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, pinapasalamatan natin siya sa kanyang mga kamangha-manghang ginawa sa ating buhay, mga minamahal, hallelujah. Ganon, hallelujah, kadakilang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dating mga sugarol, dating mga drug addict, mamamatay tao, hallelujah. Ngunit, hallelujah, nung tinanggap si Kristo bilang Diyos at Hari ng kanang buhay, ng ating buhay, tayo pinagpalang lubos na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, hallelujah, glory to God. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Kindly po, pakibasa po sa Awit, Kapitulo 91, versikulo 10 hanggang 16. Praise the Lord. Amen, praise the Lord.
Dito po sa mga awit ni Haring David, yung kabanata po yung 91, at ang talata po ay 10 hanggang 16. Ito pong sinasabi, walang kasamaan mangyayari sa iyo, ni anumang salot ay lalapit sa iyong tulda, sapagkat siya'y magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo, upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Kanilang dadalin ka sa kanilang mga kamay, baka matisod ka ng iyong paa sa isang bato. Iyong yayapakan ang leon at ang ulupong. Ang batang leon at ang ahas ay yuyurakan mo ng iyong mga paa, sapagkat kanyang inilagak ang kanyang pag-ibig sa akin, kaya't iniligtas ko siya. Aking ilalagay siya sa mataas, sapagkat kanyang naalaman ang pangalan ko. Siya'y tatawag sa akin at sasagutin ko siya. Ako'y sasakanya sa kabagabagan. Aking ililigtas siya at pararangalan siya. Aking bubusugin siya ng mahabang buhay at ipapakita ko sa kanya ang aking pagliligtas. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po sumigaw na praise the Lord. God bless you po, beloved Bible reader. Tayo itataas ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa ating pakikipagbaka. Sundin lang po natin ang kanyang mga utos kapag nandito tayo sa kanyang banal na gawain. Hallelujah. Kailangan, hallelujah, ibigay ang tao sa pusong pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Huwag magbiro, mga minamahal. Hallelujah. Kaya tayo ay narito, nagsikap upang tayo ay magmana ng buhay na walang hanggang. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Huwag nating gagawin biro, mga minamahal. Hallelujah. Dahil ang Diyos hindi nagbibiro sa atin, mga minamahal. Huwag tayong magsawa na magpasalamat at magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dahil ni minsan ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hindi nagsasawa, hallelujah, na magtugon, hallelujah, sa ating pangailangan sa oras na kagipitan, hallelujah, kapag ating tinatawagan, hallelujah, nariyan siya, mga minamahal, handang tumugon sa lahat ng ating mga pangailangan, hallelujah. Lagi nating bulay-bulayin, mga minamahal, ang kabutihang ginawa ng Diyos sa ating buhay. Sabi ng ating mga kapatiran doon, ganito na lang kami magpuri dito, Brad. Dahil lagi naming inaalaala ang kabutihang ginawa ng Diyos sa aming buhay. Kung sila ganon, mga minamahal, tayo rin dito, mga minamahal, hallelujah, pasalamatan natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa mga kamangha-mangha ginawa niya sa ating buhay, mga himala at mga pagpapala, hallelujah. Ganon, mga minamahal, hallelujah, ang ating gagawin. Kailangan pagsikapan natin, hallelujah, ipagtrabaho na natin ang ating mga kaligtasan, mga minamahal. Huwag natin iasa, hallelujah, kapag nandito tayo, mga minamahal, hallelujah, kailangan huwag nating matulog na lang tayo, mga minamahal. Kaya tayo ay narito, hallelujah, hindi tao ang pinupuri natin dito. Walang iba kundi ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Beloved instrumentalist, kindly po maghanda po kayo. Hallelujah. Praise the Lord. At dito po sa Roma, Kapitulo 8, versikulo po ay 31. Pakibasa po, mga minamahal. Dito po sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ang kabanata po ay 8 at ang talata po ay 31, ito pong sinasabi, ano ang ating sasabihin sa mga bagay na ito? Kung ang Diyos ay kakampi natin, sino ang laban sa atin? Amen. Amen. Praise the Lord. Ano ang ating sasabihin sa mga bagay na ito? Kung ang Diyos ay kakampi natin, sino ang laban sa atin? Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Gumising na po tayo, mga minamahal. Hallelujah. Dahil malapit na po tayo magtapos. Hallelujah. Minsan, mga minamahal, ang ibang Kristiyano, hanggang desire lang, mga minamahal. Hallelujah. Hindi niya natutupad yung kanyang mithiin o desire, mga minamahal, sa mahal na Panginoon Jesus. Bakit po? Dahil hindi po niya pinapahalagahan ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Yun yung desisyon na orong sulong, mga minamahal. Kayo huwag magbiro, mga minamahal, sa mahal na Panginoon Jesus. Dahil ang ating dakilang Diyos ay tapat parati sa atin. Kung tayo po ay mangangailangan, huwag po nating, hallelujah, unahin kung manalangin tayo yung ating pangangailangan. Ang gagawin natin kapag tayo ay humiling sa mahal na Panginoon Jesus,
unahin natin, hallelujah, siyang pasalamatan, purihin natin siya, dakilain natin siya sa lahat mga kamanghamang ginawa niya sa ating buhay. Bago ka, hallelujah, humiling, hallelujah, kung ano man ang iyong hilingin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Unahin po nating luwalhatiin ang ating dakilang Diyos sa lahat ng kabutihang ginawa niya sa ating buhay. Hallelujah. Upang malugod po sa atin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Dahil alam naman po ng Diyos, mga minamahal, kung ano po ang ating mga pangailangan bawat isa. Ang gusto lang ng ating mahal na Panginoon na makita tayo, hallelujah, kung paano tayo, hallelujah, magluwalhati sa Kanya. Hindi yung puro na lang tayo hiling sa Kanya, mga minamahal. Ngunit hindi tayo, hallelujah, marunong magpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ayaw ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus na ganyan. Gusto po nating pinakamahal na Panginoon Hesus na makita niya tayo, hallelujah, na kung gaano tayo kasinsero, hallelujah, maglingkod sa Kanya, magpuri sa Kanya, hallelujah, na pagdating mo dito sa ating banal na gawain, hallelujah, unang kanta, pangalawang kanta pa lamang, mga minamahal, hallelujah, bulay-bulayin mo ang kabutihang ginawa sa ating Diyos, intindihin mo, hallelujah, ang bawat liriko na iyong inaawit. Isang tiyak na bagay, hallelujah, tutulo yung iyong luha, mga minamahal. Hallelujah. Maalala mo ang kabutihang ginawa na ating Diyos. Hallelujah. Sa bawat isa sa atin. Hallelujah. Yan ang gusto ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Huwag tayong magsawa. Hallelujah. Magpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Upang, hallelujah, malugod siya. Hallelujah. Patuloy tayong magpakainit, maglingkod sa ating banal na gawain, mamuhay ng may kabanalan, hallelujah, magbigay ng may katapatan, hallelujah. Dahil, hallelujah, sa pakikiisa ng bawat isa sa atin, hallelujah, magtatagumpay, hallelujah, ano man ang ating, hallelujah, gagawin, mga minamahal, lalo na sa, hallelujah, na katatapos lang na 2 araw na revival crusade doon po sa dako ng Kulyon, hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nakakatuwa po, hallelujah, ang kabutihan ng Diyos, hallelujah. Yung mga may karamdaman, hallelujah, na sinundo ko, mga minamahal. Ang sabi ko, tanggapin niyo si Kristo bilang Diyos at Hari ng iyong buhay. Ang sagot nila, ito na ang panahon siguro ngayon, Brad. Sabi ko, hindi siguro. Talagang ngayon na ang panahon, hallelujah, magpabautismo kayo, hallelujah, upang kayo po ay pagalingin sa inyong mga karamdaman. Nagpatutuo ako, mga minamahal, hallelujah, sa aking, hallelujah, nangyari sa aking buhay kung paano ako pinagaling na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Galak na galak silang nakinig, mga minamahal, hallelujah, sa mga patutuo natin, mga minamahal. Kaya, grabe po, hallelujah, ang kagalakan namin. Nagpapasalamat ako, nagpapasalamat kami sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, sa inyong pakikiisa, hallelujah, sa kanyang pag-iingat sa amin, hallelujah, papunta doon at pabalik, at ganoon din po sa pagsasounding, hallelujah, at sa aming ginagawa doon, at nagpapasalamat kami, hallelujah, sa accommodation. Grabe po ang himala nating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, ang aming accommodation doon, mga minamahal, hallelujah, yung resort po ng beloved SB member doon, mga minamahal, sa dako ng Kulyon. Pinagamit po sa amin yun ng libre, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At ganun din po, hallelujah, sa hallelujah, mga kapatiran natin doon na libre pong nagpapagamit sa kanilang mga bangka, sa kanilang mga motor, sa kanilang mga chariot, mga minamahal. Hallelujah. Grabe po, hallelujah. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Kapag nagkakaisa ang Kristiyano, mga minamahal, wala pong imposible. Hallelujah. Sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Ang mahal na Panginoon Hesus na ang malaang magbalik ng maraming beses na pagpapala, hallelujah, sa kanyang mga anak na tapat. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At akin na pong ipagkakaloob, hallelujah, ang altar call sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Kay ganda, kay ganda
alalahanin kabutihan ng Diyos. Kay gandang alalahanin kabutihan ng Diyos. Kay gandang alalahanin kabutihan ng Diyos. Kay gandang alalahanin kabutihan ng Diyos. Tinubos niya aking kaluluwa, pinagaling aking karamdaman. Kabutihan ng tinubos niya aking kaluluwa, pinagaling aking karamdaman. Kay gandang alalahanin kabutihan ng Diyos. Tinubos niya aking kaluluwa, pinagaling aking karamdaman. Kay gandang alalahanin kabutihan ng Diyos. Napakagandang alalahanin, mga minamahal, ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Dati-rati tayo, mga minamahal, punong-puno ng karamdaman, alipin ng mga bisyo. Ni bisikleta, wala tayong may pambili, mga minamahal. Tahanan, wala tayong tahanan. Pag umuulan sa labas hanggang sa loob, umuulan, mga minamahal. Ang iba sa atin, yung ating tahanan, mga minamahal, napakasikip. Para tayong sardinas, mga minamahal. Subalit ngayon, pinagpalang lubos, mga minamahal. Alalahanin natin ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Kung kailan tayo pinagpala, mga minamahal, huwag na huwag nating kalilimutan ang ating pinakamamahal na Panginoon na nagpala sa atin, nagbigay sa atin ng lahat ng ating mga tinatangkilik. Alalahanin natin, mga minamahal, kung paano tayo pinalaya ng ating dakilang Diyos mula sa pagkaalipin, alipin ng karamdaman, alipin ng kahirapan, alipin ng kalungkutan, kadalamhatian, mga pagsubok sa buhay. Alalahanin natin ito, mga minamahal, lalong-lalo na sa tuwing tayo naghihina, lalong-lalo na sa tuwing tayo, mga minamahal, dumaraan sa pagsubok, mga minamahal. Sa ating po, mga minamahal, mga bisita, mga minamahal, mataga-subaybay, tanggapin po natin ating pinakamamahal na Panginoon bilang ating sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin na ating pinakamamahal na Panginoon na siya ay Diyos, nagkatawang tao. Hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos. Nag-anyong tao, ibinigay ang kanyang buhay, nagpapako sa krus doon sa Kalbaryo upang ikaw, ako, tayong lahat
magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po yung pagsisisi, makadiyos na pagsisisi. Ating mga kasalanan, mga minamahal, ating pagsisihan, na atin itong hindi na pumulibang babalikan. Pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang kasalanan mula na tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Upang mapatawad lahat ng ating mga kasalanan, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo, ang kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos. Lahat tayo ginawa ng mahal na Panginoon, subalit hindi po tayong lahat, mga minamahal, hindi po lahat ay anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang ikaapat po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Habang nag-aawitan ating mga minamahal ng beloved Jesus Finest Generation Choir, sila'y nangapuspos ng Espiritu Santo. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika, ang iba'y umiiyak sa kagalakan, ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong bulta. Ito po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po ang selyo, ang tatak ng ating dakilang Diyos na tayo po'y pag-aari niya, mga minamahal. At bilang pagsuko sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ating pong itaas ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa dakilang pagkakataon na ipinagkaloob mo po sa akin na ako'y makalapit sa iyong banal na paanan. Marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen and amen. Praise the Lord. O dahil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, narito po umalapin noon ang mga kaluluwa na iyong kinahabagan, umalapin noon. Binigyan ng pagkakataong makalapit sa iyo, umalapin noon. Pinagpalang lubos. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa, salita at katotohanan. Ingatan mo po sila, iligtas, 10 ng kanilang mga mahal sa buhay. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Dumako po sa ating pong hallelujah, personal na pangailangan o dahil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming pagkukulang pagkakasala. Hugasan mo po kami at linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Ipagkaloob mo po malapit noon, hallelujah, ang kalakasan sa bawat isa. Hallelujah, palitan mo po ng kagalakan ang mga naglulupaypay. Hallelujah, kagalakan ng aming kaligtasan o malapit noon. Patuloy mo pong dagdagan ang aming mga pananampalataya. Ingatan mo po kami sa lahat ng kawa ng kaaway. Tulungan mo po kami mapagtagumpayan lahat ng mga pagsubok na dumarating sa aming mga buhay. Pagkaluban mo po ang bawat isa ng mga trabaho, negosyo, mga tahanan, sasakyan o malapit noon, aming magamit sa paglalakbay patungo sa iyong banal na gawain. Pagpalain mo po ang bawat isa. Pagalingin mo po ang aming mga karamdaman o malapit noon. Sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong po mga manamahal, ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parte ng karamdaman. Banggitin po natin mga minamahal, lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat,
trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, anemia, mga cancer, liver cancer, kidney trouble, mga panlulupaypay, panlalamig, hallelujah, mga pag-aalilangan, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Diyos. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Everybody shout, praise the Lord. At tayo po'y tatalon, mga minamahal. Hindi huwag po tayo magbibiro. Tayo tatalon ng 3 beses sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang.